Okay, magandang hapon po sa inyong lahat. Dito na naman po ulit ako. Kakain ng prutas dito sa probinsya. Bale, ito na po yung aking merienda. So, kita nyo naman, sarap. Guyabano. Dito sa probinsya, binibigay lang to. Natig to kagabi, kaya lang sobrang busog ko na. Hindi ko na kayang kainin, kaya nilagay ko sa ref para merienda ko ngayon. Pansin nyo po, madilim kasi umuulan po. So, suwain na po natin. Nakakain po tayo ng guyabano. Diba? Sarap. Yan. Ay, may lamok. Siya nga po pala, sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please mag-subscribe po kayo sa channel ko at pakihit na rin po yung notification bell para po ma-update kayo sa mga bago kong video. Please po, subscribe po. Yan, kain na po tayo ng guyabano. Diba? Tanggalin natin buto. Yan. Tamang-tama po yung asim tsaka tamis. Sarap po. Yan. Kakamayin ko na. Mas masarap pag kinakamay. Tanggalin lang natin yung buto. So, napansin nyo po, yung likod ko po, umuulan. Ay! Tumalsik ang buto. Laki po nang binigay sa akin kagabi. Ito kalahati bibigay ko sa jowa. Ito, naghati po kami. Pero parang mas malaki itong hati. Tsaka nga po pala, kung sino pong gustong i-shoutout ko po, mag-comment lang po kayo dito sa mga videos ko para po shoutout ko po kayo. Diba? Lalo po yung mga nasa abroad. Comment lang po kayo. Libre naman po mag-comment, diba? O, diba kayo naiinggit? Sarap ng mga kinakain ko dito. At ang pinakamaganda nun, hindi ko binibili. Ibibigay lang po sa akin. Siyempre po, ibigay po ang aking inay bilan. Napaka-generous po yun pagdating sa pagkain. Kailangan meron kaming lahat pagka meron pagkain. Sarap. Ang sarap ng asim tamis. Combination ng asim tamis, sarap po. Yan. Naririnig nyo ba yung patak ng ulan? Baka kanina pa po umuulan. Kaya po masarap matulog. Mamaya. Lalo na pag ganyan. Dito sa probinsya, dito sa wala namang baha. So sarap matulog. Sarap. Ganda putong-puti po yung laman. Naiinggit po sa akin mga kapitbahay ko sa Manila. Kasi hindi ko sila madadalhan nito. Kinakain ko na. Sabi nila, madami daw po yung tamis nito. Kaya, yung may nanghihinog po, hindi po ako nakakalimutan. Bigyan nito, lalo na pag dito kami. Pag nasa Manila kami, wala. Siyempre, malayo. Pero pag andito kami, unang-una po ako naaalala ng inay. Kasi alam niya, matakaw po ako sa mga ganito. Wala, parang lumalakas yung ulan. Yan, kakamayin na. Para matanggal yung buto. Ay. Yung iba ginagawa nilang shake ito. Pero ako hindi. Mas gusto kong ganito kinakain.
Alam nyo ba na pag ganito, mas matamis yung natuktok na ng ibon. Kasi sigurado yung matamis. Naunahan ka na ng ibon. Ayan, yung tanggal, oh. Yan. Ngayon, lumalakas yung hangin. Lumalakas din yung ulan. Ang galing ng buto. Yun o, lumalakas. Naririnig niyo po yung patak ng ulan. Ay! Sarap. Yun po. Di ba? Sarap. Ito. Tatanong niyo po ba yung ulan sa likod ko? Yan, mga tulo. Yan, naku, naampiyasan ako. Ay! Na, mamadali na ako kasi baka biglang bukas ng ulan, mababasa ako dito. Yan. Yan. Sige po, susunod po muli. Salamat po sa inyong panonood. Saka yung mga inuulit ko po yung mga hindi pa po nakasubscribe. Subscribe na po. Diba? Para may iba naman po. May iba lang. May mapanood po kayong iba. Tsaka abangan din po yung mga cover songs ko. Lapit na po akong gumawa. Pagtsagaan nyo lang ha, kasi minsan hindi naman po perfecto yung boses ko sa mga kinakanta ko. Pasensya na po. Kaya po, ito po. Maraming salamat po ulit. Bye-bye. Bye-bye po. Maraming salamat po sa inyong panonood. Subscribe na po. Huwag niyo po kalimutan i-hit yung bell ha. Maraming salamat. Ayan, ampiyasan na ako. Bye-bye. Bye-bye po. Thank you very much.